Iwan mo dito, Paul. Yan. Oh! Sino dito mo lang, Paul? Ito. Sige, siguro mo, boy. Hindi ka Taste test. Ano lasa? Alam niyo ba, magaling ako mag-taste test? Hindi. Ayun talaga ginagawa ko, trabaho ko talaga yun. Day 6. Day 6, pinipinturahan to. Soon to be no parking. E-bike parking. Eto. Fuck no, baby! E-bike parking pala to. Car parking. Eto. Pakiayos naman po yung Park naman eh. Sorry. Pakiayos naman po yung mga fan. May Signage. Yes. Ba't baligtad? Ba't baligtad yan? Dito kaya. Saan yan? Ano ba yung mga lalagay? Maintain clean yun. Dapat dito sa mga CR. Ayun. Eto kami guys. Sa Jollibee kami. Baon ako sa Jollibee din. Ano to? Tinidor pa to na Jollibee? Tinidor pa si... May baon ni Jollibee. Grabe. Grabe tea. Money. Dapat pa magpa-practice tayo ng graduation. May campus tour tayo. Sandikado ko itong niala. Sabihin niyo kung pantay. Pantay? Magkabila. Wait. Wait lang, ako nga. Kasi ito mayroong camera. Taas mo pa konti kaliwa. Kaliwa. Paano pag inalis na yung Sige, okay yan. Okay, ito. Paano pag inalis na yung... May kita ka. Uy! Gogi! Uy! Dapat tape. Di ba matanggal? Okay na ba, sir? Sorry. Bang. 2 down. Many more to go. Yes. 3 down. 3 down, boy. Gawin mo yung celebration mo. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Baba mo konti. Di. Yung right. Baba mo konti yung right. Yan. Nice one. Opo, di pa tinanggal. Dali lang yan, sir. O, bahala. Gusto ko na po. Uy. Umaling. 4 down. 12-volt battery. Sino say white? From Chasio, mali. Okay, white boy. Kaya niya kung sino mo. Hard challenge. You're not white. Okay. Go na. Kaliwa, taas mo konti. Kanan, taas mo konti. Yan. Okay. Okay. Yan. Kidnapper daw. Kidnapper ka daw? Who's the kidnapper? Why? Suot mo muna to. Sorry. Kaya sa gilid. Hindi, yan. Gitna na. Yeah, baba mo yung right. Yes, yan. Tikit mo, baby. Tama lang. Yan. Uy! Uy! Nahulog. Wait lang. Uy! Nice one, team. Yes. 5 down. Yeah. Last one to? Taas mo. Kaliwa ka konti. Kaliwa mo. Yan. Left. More. Uy! Baling. Kagi paling. Baling ko. Sige ba yan? 6. Yes. Tapos sa clearance. Uy, na-stop sa clearance. You know what they do? What? We out!